Alas 12 na. Ngayon sa ulo. Tama. Ngayon sa ulo yan, pag alas 12 na. Ay, nani mo po. Hindi na kami yan. God. Woi! Oy, Tintakloban, nandyan agad lahat. Shoutout sa inyo. Talagang mag-hype talaga siya. Tintakloban, shoutout. Tinda na naman tayo. Isang sayote yun. Mahal. Isang sayote na gamit. Malaki, malaki! Kaluwag, araw-araw ginagamit. Sama. Salamat sa inyo, Tintakloban, sa support. Arit na, mapili. Pagkrasyon. Bibili natin. Sayuti, sayuti. Kuya! Thank you, Markyo. Thank you rin. Maraming salamat sa inyo. Free shoutout. Bili na ate. 30 na, 30. Wala nang 25. Nagmahal. Nagmahal. Pabili sa Yoti. Yeah, bante. Hindi malayo. Huwag muna sa labong imbes. Kaya bilhin na ate ah. Sayote ah. Thank you, Gemma, sa pagkaway-kaway dyan. Maribit, Melody, thank you very much. Tintakloban, thank you very much. Ilan palamig, te?
Sampo. Opo. Mainit na! Kaya kailangan kayo sa kayo mga daycare. Ay, for viewers, shout out. At 2 thumbs up, shout out. Bili na sayote, oh. 25 lang, 25. Sayote. Thank you. Mainit sa Pinas. Yan. May load yung cellphone mo? May load? May load? Bili na ate. Oh. Laba-laba. Pakakugi. And you can do it yourself. And it's also waterproof. It's really great. 3 viewers, shout out. Sabi natin sa yote. Awas na naman tayo sa ating money. 3 viewers in the house, shout out. Magpaload lang ako. Download yung ano ko. Isang cellphone. Bili na ate. Sayuti. Reviewer, shout out. Sanala o duha? La. Sanala good. Sanala o sanala? Ano ba? Usa ka bisis o duha ka bisis? Bili natin ah. Sayote. Pre, paload niya ako, pre. Dito, same. Oo naman. Kawawa na may nanay ko. Paload lang ako. Pinasa nila. Pwede ko
0993-3564-407. Data 50. Dito sim. Shout out. Rinig ba? Shout out. Shout out. Shout out. Saka muna, hindi ba ko iilang ako? Bantayan mo, benta mo. Hindi pala ito na-register. Iilang ako. Ate Pia, kaya na daw po? Kuha ko. Kunin mo dati mo. Ito na, kukuha. Yan, dalawa, isa. Kailan daw po? Bili na ate. Kaya ma'am, 30 lang. 30 lang. Pahinta lang po, mura na yan. Ito po. Nahuli. Nahindad, nahindad. May huling hindad. Bilis na. Ang galay. Kumuna, ayaw gumana. One viewer, shout out. 2 thumbs up. Pili na ate sa'yo, ti. Boss, sa'yo, ti, boss. 30 lang.
Okay. Ayan, malaki yan to. Iba ko guys, malaki yan to. Bili na ate, bili na ha. Wala na, te. Wala mo lang. Sayote te, sayote ah. Bili na, sayote. Pangit nandito sing mga karay. Pasaway. Mahina ang signal. Sayote. Sayote te ah. Sobrang init na ba dyan? Oo, sobra. Plus 9:35 pa nga lang, sakit na sa balat. Iwan na lang, ayaw talaga. To viewers, shout out. Buti pa nga sa bahay, hindi mainit eh. Nati, sayote. Ang laki, ang laki. Ba yan? Good na yan? Okay. Sayo tite ah. Mainit sa Pinas. Mainit sa Pinas. To viewers, shout out. Bili natin sayote ah. Grabe init.
video. Ano lagi ang video? Kinuha. Yan na. Sabi ko yan. Ano man nandito si Ma? Malpangit. Dahil napupunta kayo, dapat sipagan ninyo. Shout out Mila Day. Maparaso man. Hindi na boss, madam. Mark, anong tinda mo? Kinuha ko na ng mga dara. Sayotching. Sayang ya. Wait. Ano? Ilan ka ni makuha? Sayotching. For viewers at for thumbs up, shout out. Nandiyan na naman Tintakloban. Ano ba naman itong load ko na? Kakainis. Pilipinas, mainit talaga. Kahit saan. Nagpaparaso. Kaya nga ni mga pasok Quezon City dahil sobrang init daw. Oh, 46 degrees yata eh. Sobrang taas. Kawawa yung mga estudyante. Bagong gulong ah. Dinig nyo ba? Ay, rinig nyo. Ito nabubuksan o loading pa yun sa cellphone. Salamat ha. Naglino ding loading at naman na nag-show. Ito nila na cellphone. Maraya, dalod. Nagpalod na nga niya. 50, wala yung palagit ko eh. 3 viewers at 5 thumbs up. Shout out. Maraming salamat po sa guys. Sa inyo. Waray. Salamat Melody Alvarez. Dinig nyo ba? Dinig? Ay! Pila, sayote! Sayote te! Bili na ate, bili na. Marvic Ibanez, shout out. Yeah, bante. Yeah. Uy. Uy. Wait, gilid lang, gilid. Wait. Sige. Bante. Sige. Okay, malayo, boss.
Sige. Bante. Mga ano parts, nag-ano pala, nag-live. Three viewers, shout out sa inyo guys. Bili na ate. Nag-guess ka. Five viewers, shout out. Mila di. Salamat. Three viewers, shout out. Yeah, Bante. Yun na, boss. Matamis, matamis, matamis. CUT. 30 lang, 30. Kawawa. Kawawa mga kore sa UT ko. Ingit kasi. Uy, sa UT. Ano, galis siya. Mainit, no? Hingal ka rin, ha? Hingal ka din? Oh, hingal. Wawa naman galis siya na yun. Wawa naman ang galis siya na yun. Ito guys, ang aso. Ang aso. Lagi nasama sa akin. Dog. Sa dog. Yung pagkain yan. Tapos na ako kumain, wala ka kanina. Sayuti. Ano palang binta ko? 1, 2, 3, 4. Alimandam pa lang ako. Unang ko sa sayuti ko ay 2,000 mahigit. Two viewers, shout out. Bili na ate.
Bili na. Oh. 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 Kumano yung imdad? Imdadi. Kumaan ng imdad, mga kawaray. Hello, Eunice. Shout out. Shout out sa'yo, Eunice. Wala kayong pasok, no? Kamil, te. Kamil. Ano sa'yo? 5 viewers, shout out. Sukli out. Yes. Paano ako? Huwag ka na sa video. Ite. Salamat. Taas ka, ano kasi mainit ngayon? 45 degrees ba yun? Celsius. Ang init, 45 Celsius. Ang init ng Manila. Sayang, premiere ako kagabi. Eunice. Nagpa-Gcash ako 200. Kung sinong huling magko-comment yun ang nanalo. Sayang si lang, dalawa lang pumasok gabi ay 3. Si Ate Melody ang nanalo. Kay Bonsai Mix TV, shout out. For viewers at 6 thumbs up, shout out. Sangkay. Thank you. Salamat sa pagpasyal. Mainit. Sa'yo, tite, ah.
Salamat sa ano, tamsak sangkay. Dinig mo ba? Rinig mo? Hello, my chest. Hello, my cash. Sangkay, rinig mo ba ang boses ko? 5 viewers, yes. 7 thumbs up, shoutout po. Maraming salamat po sa inyong lahat sa nagpasya. Team Tacloban, thank you. Eunice, thank you. My Bonsai Mix TV, thank you. Opo, init din po dito eh. Ala, nag-live po kayo. Eh, tulog na po ako. Nag-premiere ako kagabi. Mga 8:30 premiere. Nung huling comment yun ng nanalo. Sinong huling mag-comment? Nanalo ng 200. Sit na ako kapag sige, okay lang may Bonsai Mix TV. Maraming salamat. Pasyal na lang din ako. Hindi ko napansin na may premiere ka kahapon. Oo nga eh. Pang alas 10 sana nga yun, Sangkay. Yung premiere ko. Kaso na, hindi ko alam ba't naggaganon. Na ano na premiere ng 8:30. Mali siguro ang pagkaano ko. Okay lang, mayroon pa naman susunod. Sunod. Kung sinong papasok sa aking premiere. Tag 100, tatlo pipiliin ko. Para, tatlo para. Hey ma'am. 30 lang, 30. Ay, gilid na. Ito po. Hey, sayote ate, sayote, bili na kayo. Laki naman. Madam. Siningit mo pa eh. Naipit talaga sila. Thank you, me. Thank you very much. Pili natin, 30 na lang, 30 ha. 560 na tayo, 6 viewers, shout out. Boss, 30 lang yan, boss. Murang-mura na yan. Oo, malalaki naman po yan. Mura na yan, sir. Nakamura ka na. Nakita mo pa sa personal lang tinda. Sige po, kung pwede po bang gawin mo last comment na magkaka 200 pesos? Opo, yun nga yun. Yung huling magko-comment, yun po yung mananalo ng 200. Pero gagawin ko po tatlong balitag 100. Yung tatlong magsusunod na nagko-comment na yung ang dulo, yun ang mananalo ng tagwa 100. Pipremiere ako sunod. Uy, bili na ate. 30 lang. Patulong po. Patulong po kina mama at po sila nahihirapan para may pangkain at baon po kami kahit 50 pesos lang po. Pag nagpaano na lang ako, Eunice, pag
Tawag nito. Premiere. Isa ka na doon pag ano, pag nagpa-premiere ako. Pag napaggawa ko mamaya ng video, pag nag-premiere ako mamaya mga 8:30. Isa ka na ron, bibigyan kita. Pag nakapag-premiere ako mamaya. Ano eh, tawag nito. So tayo gano'ng sumasahod sa YouTube. Nagbabakasakalit lang tayo. Unang sahod ko pa lang, unang sahod ko lang tayo. Sunod na lang pag mga video maganda nakita. Pag nagpa-premiere lang ako, nagbibigay ng Gcash. Pag nagpa-premiere ako, Eunice, sana makapasok ko. Pag nakapasok ka, matik ka na agad. Five viewers at 7 thumbs up, shoutout. Bili natin sa Yuti, oh. Sa Yuti mo! Sa Yuti! Treinta lang, 30. Reviewer, shoutout. Te, 30 lang, te. Tumpok, 30. Dito lang, sir. Kain ko lang. Salamat, sir. Bili natin, ah. Bili natin. Ay, libre oh. Ay.
5 viewers, shout out. Yes, sa'yo, tite. Boss John. Sheroy. Wala. Walang kamatis. Hi, Ma'am Matthew. Yahoo, salamat po sa pagpasyal. Maraming salamat po. Sayote kayo dyan. Bili na po kayo pang adobo. Ay, sayote ate. Mura na, mura na. Makakain. Nila sayote. Init. 6 na lang, 6 na bandi lang kinuha ko mga kabray kasi mabili. Sobrang bili. My goodness. Sayote po. 20 lang, 30. Treinta lang, 30 sayote oh. Makakain po, makakain. Madali lang naman. Sayote kayo dyan, ati. Bili na, ate, bili na. Sayote. Sayote, ate, sayote. Oh, mabilis. Magbinga? Binga? Ano? Anong binga? Binta. Makabintas. Mas mabilis mabinta. Binta yata. Eh, bili na ate, bili na. Matumal talaga po ngayon. Ang pinaka ano namin dito, bintahan talaga. Sabado, Linggo. Ang pinaka nagkakaroon kami ng binta na maayos. Ang ganda sana i-vlog, may video yun, kaso ang daming tao, hindi ko magawa. Nasa gitna kasi ako minsan na pwesto eh. Yung gitna na yan, kita yung gitna ng kalsada na yan. Yan ako napisto. Hindi ako makapisto ng sa gilid, tulad dito. Napakapag-live pa ako. Masayote eh. Nagmahal. Matthew, thank you po sa pagpasyala. Hindi natin, sayote. Yeah. Yeah, bante. For viewers, shout out. Tawa si madam ah. Mama Atsi, tawa ka ah. Yeah, banti lang. Buti pa yun sa'yo, nagmamahal. Bili na kayo, ha? Ba, nakarami ka natin, Pia. Uy, 10,000, sana all. Bili na, sayote, oh. Boss, sayote, oh.
30 lang, 30. 30 tumpok, 30 tumpok. Nanawa ng mga tao sa sayote. Kung libre to, kanina pa to mabili. Ubos libre. Kasi di pwede libre. Wala tayo pupuhunan. Ganda kung buwan-buwan kumikita. Magti 3 months na akong hindi sumasahod sa YouTube ko eh. Ilang ano pa lang yung revenue ko sa YouTube ay 33.89 pa lang yung revenue ko ngayon. Mabagal umusad. Bili na ate, sa yote. Bili na kayo, bili na sa yote oh. Libre, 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 libre. Libre plastic. Libre lang yung sayote. Libre pag tingin. Pag dumampot na, siyempre may bayad. Ano? Malamig. Magsayote na kayo ate ah. Ayan niya. Wala akong sayote. Ha? Tumaas na eh. Nagmahal si sayote. Grabe nga eh. Kaya walang kaso kayo kasi sobrang init. Paano? 45. Nakapun din, gano'n din. Wala din ano, kaso buwan mainit sobra. Nakawa yung mga bata na nag-aaral. Lalo na yung mga senior. Reviewer, shoutout. Yes, ma. Ilan? 10? 10. Bus Arner lang ang hataw eh. Maganda pa nga yung repolyo ngayon eh, mabili eh. Paano katakot yung sayote? Wala sa traitor. Sana all. Grabe, yung bintahan nyo, ang taas ah. Siyempre. Sa akin, 30 lang. Parang coke lang ano. Hindi ko alam, tay, kung saan po sila nakapisto ngayon. Ate, okay yan? May kinuha lang po. May kinuha ano? Sinapay. Yeah. Sinapay. Ano? Okay na yan? Sige, balot ko na lang. Tinapay kayo dyan, tinapay. Makakain, makakain. Dami kong paninda. Pero hindi akin. Kananay kasi ito. Boss, amo. Ay, sopro. Gusto na issue. Bawal na sa may aircon. Tapos naman. 5 viewers, shoutout. Si ate. Ulam, Joe. Alin? 5 piso. Limang pisong palamig. Ang paganda ng busis. Nag-vlogger ka talaga. Yan o. Lang eh. Uy, baka ano din yung pag-ios sa vlog niya. Oh. Oh. Babagal naman ito. Bagal mo naman ang mahawak. Ay.
24. Correct lang. 5 lang? Wala lang. 24. 24. Huwag mo anuhin. Kaya mo yan dyan. Kukuha. 30 lang tumpok. 30. 50 dalaw daw. Ha? Dalawang kup. Mahal po ang puhunan, ma'am. Oo, wala tayong magagawa. Mataas po ang puhunan. 40 na nga po yung bintahan namin iba eh. Wala tayong magagawa, madam. Nagmahal si Sayuti. Hintayin nyo na lang po yung bantay, sir. Hindi po kasi akong bantay dyan. May kinuha lang po. Kaalis lang po. Babalik na rin yun. Baka kumukuha kasi ng bands. Wala katulong kasi. Di mo pa lang yan, ano? ₱5. Tsaka isang? Kuha ka ng kami. Ano tayo? Ha? Tinderong ano? Business. Hindi naman akin. Sige ka dyan. Meron. Kamalbog. 10. Oh, yeah. Ito, bibili ko ha, oh. Yung mark. Kukuha tayo ng ano, tayo. Ay, bili na ate, bili na, oh. Sayuti. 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 Anong bands? Isang puto. Putlong butter? Ah. So, pwede magkano. Naikiyata yan. Kaya nga pala. 98. Thank you. Okay, bili na ate, bili na, oh. Kasya ng kasya. Kasya. Wala. Dami nagabang ng pre, ah. Bangga ng pre. Free wifi, meron dito. Hindi mo ang halo-halo. Sabihin ko. Inayanan kayo 4 ba? Sayuti. Wow, sana all. Malungkot na yung bintahan, eh. Malungkot ang bintahan natin dito. Awit. Maliit at mababa o di mababa? Oo. Ako ba ito? Ay, o nga to. Mama Chu, tawa ka ng tawa. Kailangan mo. Yaw mo, hindi na mahal. Ay, ang hindi na ako. Yung kilala ko, may kakilala na. Ano ba kami? Ito mo na yan. Ay! Sabi ka na?
5 viewers, shout out. Mainit pa. Kaya bili natin sa iyo, ti. Ay, Ay, dati siya, pabili naman ko. sige. May ginawa lang. Ewan na meron. Kaya pa yun, mga klase mo. Wala, may bitas. 23. 23 ballots. Uy, bili natin. Magsayuti ka na, magsayuti ka na. Tumura na, oh. Kamatis? Mamaya na. Wala. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Minsan nagbibigay ng saya. Forever yung mata mo. Wow, 5 viewers siya raw. Wala si Biboy, ah. Ikaw? Wala ba't wala si Butchoy? Wala. Saan si Butchoy? Wala? Kaya yung hotdog ah. Kaya alas 3 ako, pinapinakunulit na. Boss, sa'yo, te. Sabi malaki. Ang ilo pala tayo. Kay Bonsoy, salamat. Santay, thank you very much. Salamat sa pagtambay. Halo-halo na yan, palamig. Sigarilyo. Hello guys. Hey, from... Masarap. Iyaw ko. Iyaw ko. 5 viewers, shout out.
Bili na sayote, oh. Baka gusto niyang bumili. Huwag naman kayong ganyan. Huwag na natin pabutin to ng hapon. Kunti na lang to. Kunti na lang pasensya ko. Kapay, sa kapi. Ha? Papalit ko pa rin ng ayaw na. Wala kang sasahurin yan. Mani! Nakabakaw ka na naman. Dali na naman. Nadali ka, kuya. Wala man naman yan. Pumayag ka nun. Walang laman. Walang laman yung ano, jeep. Di man lang napuno. Walang tao. Talato yung asawa ko sa iyo. Tumatabi lang, bantay natin. Tay tayo dyan. Piraso lang sana. Pwede yan. 20. Ay, hindi. Ano po? Halo ko lang muna sa amin. Ay, diba? Kala niya nagtitinda eh. Wait for viewers, shoutout. Ano ba? Bibili ba kayo o bibili kayo? Ate, sige! Ay, sayote. Sayote, sayote. Sayote mo, sayote mo. Mura na, sayote oh. 30 lang oh. Salamat. Sayote kayo dyan, 30 lamang. Nakamura ka na. Nakita mo pa sa personal nagtinda. Sana all. Sana all. Nakamura ka na. Nakita mo pa ako na sa tinda. Sa personal na. Sana all. Uy, bili na kayo ate. Sayote. Ang bili lang ng ano. Reviewer, shoutout. Ay, Christian Takadaw, shoutout sa'yo. Tawa ka na naman dyan. Shoutout, boss Christian. Nagtitinda ng singkamas. Mark, alis na ako. Na-ready na ako. Ano? Mark, alis na ako. I already live ko. Alright. Sige po. Ma'am Matthew, thank you very much. Maraming salamat sa pagpasyal sa aking live. At salamat sa thumbs up. Pasyal ako dun sa live mo. Kahit naka-live pa ako, papasyal ako. May isang cellphone naman akong gamit. Yan. Papasyalan kita. Pasok sa aking live. Yan ang susuportahan natin. That's all. Thank you. Thank you, Ma'am Matthew. Maraming thank you. Maraming salamat. Gabi na dyan, di ba? Sa'yo, te. Bye-bye. Hoy, Tudas. Kanina pa kita hinihintay ah. Isang oras ka na naman wala. Isang oras na ako.
Sangkay, thank you Sangkay. Shoutout kay Sangkay. Pinaka-sexy ng Tacloban. Kasi naligo. Grabing ligo yun, 1 oras Tagal Naghugas ka ba? Lugasan mo ba yan? Ay, Milady Alvarez. Nandyan na yung pinuno nyo Kaya nandyan na yung mga niya. Yung Tacloban, shoutout. Say ma'am, 30 lang ma'am, sa yote ma'am. Mura na to ma'am, malalaki naman po. Kakain ka nakakangiti, hindi nakakangiwi. Where? Where? Ito? Oo, ganda ng nakuha mo. Quality. Galing mo, ma'am. Thank you, ma'am. 6 viewers, shout out. Hi, mami. Welcome to the Philippines. Ano po yun? Hi, ma'am. Welcome to the Philippines. I want to buy sayote. You want? Buy. Siyempre. Sana all fresh. All bili na sir. Ano sa'yo? 30 lamang ang sayote natin. Nagmahal na ang sayote. Sir, halika na sir. Come, sir. Oh, mo naman si Sir Roy. Ay, 4 viewers at 10 thumbs up. Shout out. Umalis na si Ma'am Matthew. Si sa Sangkay Bonsoy Mix TV nandiyan pa rin nakabag. Magla-live din yun mamaya 2 hours lang naman ako guys mag-live. Naka 1 hour ang 13 minutes na ako. Yahoo! Congrats Sangkay, marami kang blessing na tanggap kanina sa live mo. Thank you Lord. Rinig mo ba ako Sangkay? Pili natin sa yote ate Gilid lang po, baka samahan yan. Salamat, amin. Yes, dinig. Okay. Dinig ba yung boses kong pangit? Salubong na, salubong. 4 viewers at 10 thumbs up, shoutout. Ay, bili na ate, bili na sa yote Maganda, quality. Makakain. Ma'am Gemma, shoutout. Salamat sa Team Tacloban. Pasensya na kayo sa binigay kong pang merienda nyo. Yan lang muna kay... Ay, thank you, te. Hindi na kayo mag-wait. Wait lang. Ko lang. Thank you very much. Wow! 6 viewers, shout out. Meron akong halo-halo. Mainit kasi rito, guys. Kaya kailangan mag-halo-halo. Halo-halo galing 6 viewers at 9 shout out. Pogi nga sabi ni Maria Picalas. Nandyan ba? Kanina lang yun Salamat Mark Joe. Walang anuman po Ma'am Gemma. Salamat din po sa inyong suporta. Si Marvic, Melody, Gemma. Thank you very much sa inyo. Parang dami nyo na dyan. Team Tacloban. Hi Ma'am Melody. Thank you very much. Halo-halo tayo guys. Pakita ko sa inyo para ma-ingit kayo. Ay, joke lang. Dahil mainit, halo-halo. Magkano ba to? Sophia. 25 lang, mura na. Uy, tawa ng tawa ka dyan, Melody Nagtatawanan mo ko Kain kayo. Yung Tacloban mabuhay. Yahoo!
Okay, 7 viewers, shout out. Ha? Nasa ilalim yung ano yung Sarap nga din pala. Sarap guys. Sarap mga kuray. Ito, lumabas. Lumabas. Hi Eva, shout out. Yung Tacloban din ba to si Eva? 8 viewers, aba. At pintamsak, shout out. Saan kayo ito si Eva? Tacloban ba to? Hi ma'am. 30 lang po. Ito po. Yes, Tacloban. Ah, marami na pala kayo dyan. Bigyan ko dyan. Sige po. Bigyan ko jacket si Ma'am Eva. Nakita natin guys. Kasi Tacloban pala ito. Mga waray no, ito natin lahat. Masarap yung kinakain mo ah. Sabi ni Ma'am Gemma. Yes. Andito sa ilalim yung asukal oh. Asukal oh. Tacloban din si Eva. May jacket na po siya. Salamat sa inyo. Ang bili na ma'am, 30 lang. Ano nga yun? Ano nga yun? Dalawang ano? Dalawang 22, no? Tapos dalawang 24. Okay, nabayad ko na kay nanay. Sabi na yun? Yes. Nangyara mo na pala? Kala ko hindi pa. Bayad na yun sa kanya, te? Oh, bayad ko. Yung dalawa. Yummy. Ha? Kaya saan kayo yung mga yan? Turuan mo na mag-vlog o maggawa ng channel. Ano yan? Halo-halo opo. Ma'am Eva. Halo-halo. Halo-halo puro tubig. Malapit na. Wow. Tama lang yan para makapasyal din naman ako sa nila. Pag nakita mo ang pangalan namin, Melody, Marvy, Gemma, B-Boy Sagato. Yes, Team Tacloban. Sa Sagato lang wala dyan eh. Team Tacloban.
Lahat kayo nasa barangay kayo nagtatrabaho? Wenat mabilis. Pagpasensyaan nyo na yung 200 kong binigay, ah. May kamuti pala to. Halo-halo, may kamuti. Yes, lahat kami. No? Mahal, no? Tayong dalami. Treinta lang, 30. Bili na kayo, bili na, 30 lang, oh. Mura na, oh. Mura na. Yo. Ay! Nakaloko mo kasi. Isa gato lang hindi, pero nagpunta din siya sa barangay kung walang work. Ah, okay. 7 viewers at 11 thumbs up, shoutout. Mami, ang Nasa barangay kami nagtatrabaho. Ganlasa. Uy, 10 viewers, shoutout. Ini yung isa rin, walang pupunta. Kami ang mga luya, tapos yung mukha mo, lalagyan ko ito, para hindi siya. Ito. Ay, naglalagay ako ng tubig. Kasi gusto ko talaga yung look. Ang punta mo, para tumama wala tubig. Kahit ako. Kailangan. Naglalagay ka ng mantika. Ang naputin mo na. Ang lalagyan. Gawin mo ng luya. Bawang. Ay, niya wala sa kulay. Ay, ako naglalagay sibuyas. Ang best. Tapos, kamintang sila. Oo, oo. Ano kung nagalisin? Ang bagong sila. Yan. Hindi ako nakakalukong pa. Bueno.
Eight viewers, shout out. Ma'am Gemma, Eva, Melody, Beboy, Marvick, maraming salamat sa inyo. Reda, sponge. Ano tawag ko dito? Ano mabenta ako? Tawag ko talo dito. Eh, tawag lang. Ako bigyan, ako. Tawag lang. Hindi ba pagkakulit? Sarap? Lasang ano, tubig? Tayo lang, boss. Yan, natikman mo yung ano-ano na pinag ko. Masarap yan, no? Masarap pa na Chowky. Dalawa? Kapag dalawa. Ay, dalawa ba? Dalawang tumpo. Hey, 30 lang, 30. Matamis, matamis. Maraming salamat po. Bili ka ng Bear Brand. Lasang tubig kasi. Nagreklamo pa ko, no? Libre na nga lang. Reklamo pa. 7 viewers, shout out. Sa palengke, kala mo, lagi may away eh. Sir, bili na sir, sayote. Manamis na miss. Manamis na miss, matamis. 30 lang, 30 sayote oh. Kakain kang nakangiti. Hindi nakangiwi. Sayuti. Mga ate. Boss, sayuti boss. 30 lang. Sir. Thank you very much. 30 lang, 30. Sayuti, 30 lang, 30. Bili na, 30 lang. Thank you po. Ay. Yeah. Uy, sayuti, 30 lang, 30. 7 viewers, shout out. Sayuti, 30 lang. Kailan mo, boss? Ganito, wala kang iniwan dalawa. Hindi yung nakay, hinihita na. Ayan. Hey, 6 viewers, shout out.
Yeah. Yeah. Sige, sige, sige. Ba? Ba, akyat. Yeah. Yeah, sige, kaya na. Yeah, kaya na. Yeah. Nanonood nyo lang yung ano nyo. Driver nyo, ayaw nyo tulungan. Ha? Yung kasi bisado na niya eh. Kabisado niya na yung ano rito, daanan. Sayuti, 30 lang, 30. Ay, 7 viewers, shout out. Bili natin. 30 lang, 30, 30. Sino to? Ah, si Gabriela. Gabriela. Hindi. Iba to. Sinado. Ano to, pamaypay? 8 viewers, shout out. Anti-violence. Agents woman unders children law. Expanded solace parent welfare. Expanded maternity leave. Leave law. Charo. Pera na ang ipamaypay mo. Wala tayong pera to. Wala tayong maraming pera sangkay. Barya-barya lang pera natin.
Seven viewers at 11 thumbs up. Shout out sa inyo. Nabuhay ang Team Tacloban. Solid nyo, solid. Gusto mo na yan. Huwag kang bababa. Huwag kang uubos ha. Diyan ka lang sa ibaw. Buwagan. Runner yun eh. Apat. Pare ko makulit. Hindi ma, wala tayong pera. No? Chicken Martin si ano? Wala Ah. mo? Ang kulit. Boso, server. Yung sir, ay, hyper. Natatakbo lang yun. Tuwag dyan. Yeah. Bente, bente. Viewer, shout out. Ikaw, Sanggay, marami kang pera. Mga Ladi, Alvaro, salamat sa ano, tamsak. At Jema, tawa ka ng tawa dyan. Ha? Baka tinatawag na kayo ng kapitan. Sabihin nyo, puro na lang kayo sila. Puro na lang kayo cellphone. Sabi, ano ba na, Team Tacloban? Puro na cellphone. Sunod yan, mga vlogger na rin. Mga Ladi, Alvarez, si Jema, si Marivic, si Eva. Yes, solid Tacloban talaga. Oo nga po, kaya nga maraming thank you. Maraming salamat sa inyo. Thank you very much, Team Tacloban. Kaya mag-live na rin kayo. Pag nararagdagan ko nga mga subscribe, ito ba gagamitin nyo? Subscribe na. Kay Ma'am Gemma, kay Melody, subscribe na rin. Eva. Ma'am, sa'yo, te. 30. Opo, 30. Saan po ito? Kaya ko kasi may ano ka guys? Tubang City. ano ti yung mga trabaho? Mga ano trabaho niyo? Meron kaya? Opo, 30. Opo. Kanya lang. At tubang nga cellphone. Ano ti yung mga trabaho ati Madam Melody at Ma'am Gemma at Eva at si Marivic? Pare kami mahina lang yung lingkod. Sige lang kaming lingkod. Pare kamuti Mark. Tanod kami adlaw. Tanod kami adlaw. Buti lang siguro tiyo sawa dito, ano? Buti lang niyo sawa dito. Kasi sa probinsya na ako, buti lang sawa ng mga tanod eh. Kaya, sige, malayo. Kailangan mag-ano rin ka mo, mag-vlog, mag-live ba? Video la ba? Tinutuduan kayo ni Sangkay B-Boy?
May 1.8. 1.8 lang. Ito yun, no? 1.8. Buti lang ano. Isang buwan na to. Isang buwan ito na sildo. Magkano ba yan? Ulit. Sira yung isa. Sira yung isa. Isang oras lang to palaga halos gamitin. Support lang kami sa mga vlogger. Mute ka. Mayroon na? Ang Melody Alvarez. Salamat sa 6 viewers at kalaban thumbs up. Atras. Ay, si Mark dyan. Nasa si Mark dyan, Mine? Salamat, Ma'am Gemma, sa pa-heart. Sayote ate, sayote ah. Bili na, bili na. 30 lang, 30, 30. 7 viewers, shout out. Init. Ang init guys. Diyan mainit ba dyan sa Leyte? Mga sangkay, mga tintakloban na init kada. Ayo. Mapaso ba, mapaso? Dito nagpaparaso. 45 degrees pa naman. Camel nga ate. May camel pa. For viewers, shout out.
Diridoro mga paso. Grabe didi. Hindi sa Manila, grabe yung paraso. Napakainit. Sobrang paraso. Kay para man didi ka hangin-hangin. Mahangin na didi, naagi. Mahangin lang nga di, yan mga ano, nangangagi. Five viewers, shout out. Hanggang 2 hours na ako mga karay. Nakano na ako, 1 hour around 47 minutes. Sonsi na lang. Para makapasok kayo kay Madam Matthew at kay Bonsai Mix TV. Inom ka lang tubig, oo. Ay, daman. Inom ako ng tubig. Dirito may iwasan ng tubig kay yan ang ano natin. Sandata at aginit. Pag malamig naman, masarap magkape. Pero pag ganito mainit, tubig talaga na malamig ang kailangan. Ingat ka mga da. Salamat ang Tacloban. Para makapalit ka mo yung bulad anak. Hindi hatag kayo na 200. Bili ka mong bulad. Ay, di. Pansit pala para para pahaba ng buhay. Diridoro ka pasod, Didi. Ha? Diba nagtagbutang ka ng labakara at nakatulod tapos inom tubig. Talagsaw na lang makabasa yung mga waray na salita.